Yan na, unang poste. Yan, back to work ulit. Time check natin ay 11:54. Nagpe-prepare na para mabuhusan yung poste. Kaya tugbungkan na. Ito parang kanto, no? Pasan din, no? Sana putol na yan, eh. Yan na, unang poste. Parilya. Anim na kabilya. Kinuha ninyo sa bato. Tawag ko pa rin niya. Basta di rumutay ni ko. Ada bakal sa di. Go. Itong imo. Ano pong gada? Ilmo. Oh, Ako na ba sa ano? adi tardi ino eh. Dapat siya. Pupurin gawon patin hindi. Iman. Ipon sa naman. Pili. Amoy. Amo? Kaya ako napanog ka na mirigos na. Sa kami dali-dali. Dali, tamirigos na. Mabuli. Kapatid, kumop siya. Insaban ng panahon no, hindi na ka. Mababait pa sila. Maligo pa, nagluluwas na. Maligakod pa siya, nalilip po muna. Grabe yung nahukay namin mga gamot. Namay nga ito bangguran mo. Ay, tatagas na. Yan sa mo na yan ah. Pantayong dalhan na yan ah. Gumagawa ng bahay ni Kuya. Sabi, matubig. Matagak pa lang sa bubon. May iwanan siyang ukay doon. Ako sa ito na magkakaduwa. Ano yan? Marami matubig yung ano. Kasi malapit doon sa lake. Diyan lang yung lake oh. Yung boulevard, diyan na sa unan.
Lalaong na lang. Pagkakain, bira ka agad. Konting pahinga lang, bira. Ganyan yung ano sa amin, bayanihan. Mabilisan na ano, gawa. Tapos bukas yung mga ano na lang, yung mga sipilduhan. Yan na, pangalawang poste. May tatayo. Kanya mo dito. Sige, dinara ko sa kanya. Tangarap yun. Pangalawang poste. Tumabahan ng tarumpot. Hindi mo iniba ito bugas na hananan. Ito bariya. Saksakan mo namin. Dapat sa tuto bugas. Ayan. Pariyo mo sa nai. Sana raw, bung para-pariyo. Huwag ka saan migko ah. Anak ko ngaya. Jis binutang. Yung, ayan, kimbang. Nilagyan ng barya yung ano, poste. Bigas saka barya. Yung mga pamahiin. Ano, sa kulon na na. Pwede na. Ah! Ano ko na yan? Sabi Aloy. Tadi sigurado ko. Kamu. Bisa na magkalawas sa daw, no? Mabatak talaga yung pag di magano. Barya. Pagko na di pa. Sa dabugan. Dabugan na. Grabe yung tubig oh. Masarap, tara, yung kukuman ko ako, sabihin. Wala ba na? Yan, dapat marunok ko. Ano na sana? Sabihan mo. Natalat, Roy. Natalat. Iyalo mo ka ba? Oke. Dapat lagi nanti dapat ribu ngomong. Halo. Ako si paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo.
sa biyahe, tricycle, jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos. Pero sige pa rin hanggat may hininga, may maiambag. Konting tulong, malaking yakap. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Ako si Pareng Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Grabe yung ano, tubig. Grabe yung tubig sa poste. Ito daray na hanad to. Ako si Pareng Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Yeah. Pagod na paa sa biyahe, tricycle, jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si
Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko tutulong ako. Hey! Di ako perpekto, nagkakamali rin. Minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may maiambag. Konting tulong, malaking yakap. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko tutulong ako. Hanggat kaya ko tutulong ako. Ako si Pareng Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko tutulong ako. Yeah. Pagod na paa sa biyahe, tricycle, jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Pangatlong poste. Mukay. Yan, tayo na yung poste na dalawa. Pangatlo na. Anim lang kamo yung compliment natin. Anim yung bubusan ngayon. Ako na doon. Puting. Bayanihan lang yan. Dito dito makakakit ng taro ngayon. Dito na doon. Doy. Ayan sa dado. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko tutulong. Muli pero tingin rararaon na. Mabad. Dali ko na ako magamit pa. Wala. Pupungtungan mo ang ikutin. Yan. Tapos na mag-snack. Dinuguan. Buhos naman. Doy. Bugat doy. Di. Kamu. Doy.
Ata mo na yan. Ano ka? Nick! Yan!